Kita niyo itong parents of the groom natin, hindi pa mapatalo, okay? Ladies and gentlemen, bring me your beautiful wife set. Ikaw ba nag-bring kay ma'am o si ma'am ang nag-bring sa'yo? Ako nagdala, ma'am. Ikaw nagdala. Okay, eto ha. Ma'am, sir, mukhang ang layo ng pinanggalingan niyo. Saan kayo nakaupo? Ay, dito. Okay. Ngayon naman, syempre hindi ako taga-Matalam, North Cotabato. Paano ko malalaman at mapapatunayan sa inyong lahat na mag-asawa talaga sila? Kailangan natin ng... Ay, mga sabak-sabaan mo. Okay, let's do this. Okay lang muna. Okay, kiss mo muna. 1, 2, 3, kiss. Wait lang, wait lang. Ay, wala. Grabe, si Rogelio. Okay. Tanong lang po. Sir, kailan kayo last nag-kiss ni ma'am na maalala mo? Kagabi! Karon pa lang ulit. Ngayon pa lang sa harap ng maraming tao. Oh, kita nyo yan. Sige, mauuna muna sila. Ready lang kayo dyan, ha? Ladies and gentlemen, kiss, couple. Let's go. Ay, tama na! Tama na! Dugay niyo daw! Dali lang. Hambal ko is kiss lang daw, no? Kiss ang bread kay Jung. Congratulations po. Ayan, papremyo agad. Ay, 10 seconds, Sila. 10 seconds. Kanya 20 daw. Di ka mo. Hambal ni Mami. Dali ko, pinanggulan ko tayo na sinuhin yung tama na. Ikaw ha. Mami ha. 1, 2, 3. Kiss your wife. Thank you so much. Maraming salamat. Wrestling kabukid pala ng kita. Pista sa Tagorana. Ay, pista sa Tagorana. Sino din mahilig mamista? Oo, tanan. Ano tabo? Disco? Sabay-sabay. Pero di na side-side yun ako na dati ko. Okay. Jason! So kayong dalawa ay nakatira lang sa isang sitio, tama? Okay. So ikaw, sir, sa piyesta, maliban sa gusto mong makipiesta, gusto mo talagang makita kasi sinasite-site mo daw. Nagpa-site mo ba siya? Nagpa-site. Ito sa lako pa sis, ano. Okay, so karon sir, paano mo sinimulan, sir, ang magparamdam kay Kristen? Tanong ginagmay. Yung ginagmay. Kuwari yung number. Tapos dali man siya, tira ng balayo. Dito sa dati. Tagagi niya. WITWIW. Ay, nadala ka na pala sa WITWIW, ha? Thank you so much. Akit na kayong dalawa doon, nakakaloka kayo. Sige na, akit kayo doon. Imagine, nagsimula lang kayo sa WITWIW, tapos ngayong araw, dinala nyo kaming mga taga-sultan ko darat dito. Ladies and gentlemen, saan unang, anong kinatindog nyo? Saan unang nagkita ang mga magulang ni bride? Ay, dapat ko na. Ano ka? Diin, nagkita na si Auntie Lorena kag si Uncle Samuel. Sa sapa! Sa sapa! Diin sila. Okay, sa sapa, gigmante? Waay na sila. Okay. Saan unang, okay, ito. Saan nagkita at nakaramdam ang bawat isa na sinasite-site na pala? Anong fiesta yon? Ay, sinabi ko na? Oh my God, isugid ko. Barangay Fiesta! Okay. Saan barangay? Come on! Nagsika-disco sa pista, no? Ano pangalan? Princess. Atay lang! Pasauton to siya liwat ka kung makuton ang pangalan. 1, 2, 3, music! Princess! Grabe pasauton, princess, galing siya. Princess! Ano nga piyesta?
nagkit anay. Si Jason kag Cristel. Kag sino ang barangay captain ato ka time? Ay, pero medyo ka mo. Ibu. Mayo na naman na. Tsaka! Kaya mo ini nga sira na kayong katungan sa katan mo. Ngayon. Barangay Fiesta ng Taguranao. But then, Kapitan headed by Romel Jucampo. Doon kagawad ka man sis. Dami siya naghambal na. Honorable. Tuod gid man. Congratulations! 1,000! Thank you, sister. Nabi no, ano ang naging first move ni Jason kay Cristel Joy? Ay, grabe ginimigahay ng nili mapalugi, oh. Okay. Ano ang naging first move ni Jason kay Cristel? WITWIW daw mo. Ano siya? Okay, tungod sa WITWIW, congratulations! Tanda lang, single ka pa, ma'am? Yes po. Taga dito ka rin, ma'am, sa Yes sitio? po. Yes po. Umaatin ka rin ng fiesta? Dati. Nakarinig ka na ba ng dumaan kami ng WITWIW? Oo, ay din. Why, git? Bisan sa mga taga-karpintiro? Wala, may paido ka na hul. So, sobra ka naman. Okay. Pero ate, nagka-boyfriend ka na ng taga dito sa sitio. Secret. So, ba sila? Si Papang. Tinigil ka dyan. How old are you, ate? 27. Tama na nga pangakit tayo. 3 years na lang, 30 na siya. Pabigyan niyo ng bata niya. Bantay ka lang karon ha. Thank you. Ma'am, ikaw ma'am single ka din? Ha? Oy! Oy! Why din ko na-mistock kami? Single ka rin? Yes, of course. Akala niyo lang. Pero, next one. Ano ang tawagan ni Jason and Chris? Tama! Hindi na! Tama ka na! Lain naman! Ano ang tawagan ni Jason and Christian? Ano man? Abi ko mapuli ka na nina. Nagpahayo ka ng giveaways. Okay, mapuli ako ng giveaways. Okay. Nina, ano ang tawagan ni Jason and Crystal Joy? Lang. Lang. Sino lang lang? Lang. Bago ang lang, kasi may isa pa daw silang naging tawagan. Ano yung una nilang naging tawagan? Big daw. Himo-himo na lang ginaino nila. Congratulations! No! Dahil na. Pero siya kasi dyan kayo nakabawi. Ito siya saging sabit niya sa galagala. Next one. Saan unang nag-date sa tingin ninyo si Jason and Cristel? Nari pa lang. Ali pa lang, date. Ali pa lang, date. Padin, ganito, padin. Ano pangalan mo, sir? RJ. RJ? RJ, taga sa... RJ, taga saan ka? Taga dito lang po. Kasal ka na rin o single pa? RJ. RJ. Kaya pala hindi kita makita sa takurong. Malayo din pala ang napuntahan mo, RJ. Hindi mo na ba ako nakikilala? Ako to si Cherry. Yung girlfriend mo na iniwan mo noon. RJ, hawakan mo mga kamay ko. RJ, sino ang babaeng yan? Sino yan? Sino mas pipiliin mo sa amin, RJ? Siya?
Siya ba o ako, RJ? Buntis ako, RJ! Ay, ikaw lang yung nag-reveal ako ng buntis na tuwa ka. Gusto mo na maging ama? Nakikita mo na ang sarili mong magiging tatay? Opo. Kung magiging tatay ka, sino ang gusto mong maging nanay ng anak mo? RJ, sumagot ka. Sino ang gusto mong maging nanay ng anak mo? Si Princess. Si Princess. My gosh. Kita nyo na? Eh lang, Princess, magkamag-anak kayo o magkaibigan? Magkakilala, mag-ex o nagliligawan? Ano kayo ngayon? Ala, hindi ba kasagot si Princess? Hoy! Maganda ba si Princess? Yes. Okay. Ladies and gentlemen, ano nga yung tanong ko sa'yo kanina? Kung saan unang nag-date? Date. Sila, Jason. Okay, sige. Hindi na kita tatanungin, RJ, tungkol doon. Ang gusto ko na lang tanungin sa'yo, kung i-date mo si Princess, saan mo dadalhin si Princess? Okay lang kayo dyan. Bakit si Princess eh? Dalawa siya sa lugar na kami lang makabalo. Congratulations, RJ! Pang gasolina niyo sa badya. Let's go! Bring me cellphone na ang wallpaper ay kayo ng syota mo o asawa mo. Ay, aba, yabang-yabang ha. Patingin nga. Patingin, sino kasama mo dyan? Ay, ang pugi naman. Ay, ito yung kumakain kanina, yung naubusan ng ulam. Siya ba? Ayan. Bakit kaway-kaway nga dyan, sir? Okay, boyfriend mo? Ilang years na kayo? Wag na 9 years. Sa 9 years yung yan, anong tawagan nyo? Daghan. Lahi-lahi. What is this song? Daog ka na, sis! Princess, hindi ka na magsabot. Ikaduha ka na daog. Nadaog ka na sa kwarta. Nadaog ka pa kay RJ. Daog! Dali ka na. Tama ka na, sis. Okay, title. Delilah. Nga nagadamo tao sa gawasak. Delilah, correct. We will sing the song together. Delilah lang ang kakantahin mo, ha? Ayan mo na. Music, DJ. My, Delilah. Delilah. May mga babae pa bang single dito o si Princess na lang? Okay, si Princess na lang. So ladies and gentlemen, sila na ang aton winner sa single game naton, Subong nga Adlaw. Kung hindi man dumating sa akin ang Masasabi mo ba na isang magandang lalaki si RJ? For me is Yes or no? nangurog na. Yes. Single ka. Single na single pa. Single na single pa. Kaya pala kanina, nung nire-reto-reto ko si RJ, si Princess may mga iba ng reaksyon.
Mapalaan mo kita. O, tingnan nyo, bigla siyang nagiging ganyan. Okay. Merong 3 bagay na gagawin ang couple na gagayahin nyo. And 1, 2, 3, and go. 1, 2, 3, 4, and 1! Anong kinapunas mo? Ay, abot! Kaya mo na, sis! Alas pala nyo, buhay daw siya katulog kagabi. Kahit di na-expect niya gid daw, mga partner siya kay RJ. Laban mo sa ako. Sige na gang. 1, 2, 3. Na-advance na kagabi. Okay, ang kamay, palitan natin ang kamay ni bride sa leeg. Ang kamay sa leeg niya. Yan. Jason! Yan, ha? Tapos yakap. Yan. Yakap lang. Hoy, ano yan? O kaya gabi pa yan. Ara pa kami. Wait lang. Bakit may mga ganun? Romantic ito dapat, ha? Romantic. Yung nakaduko ka, princess. Kasabad ba ko sa utak? Okay, ama na. Das. Wow. Eto na, titigan mo siya. Das, anong kinakagat labi mo, sis? Okay, then yakap. Sir, dito kayo sa gitna magyayakap. And sir, ha, dapat hindi nakasmile. So, dapat ipakita mo yung seryoso ka talaga sa kanya. 1, 2, 3, let's go. Ngayong araw, nakita natin ang unang yakapan ni Princess. And sa liod ka, Princess. Wala kang pamatik, Princess. Sa tunga ka lang, sir. Dira ka, sir. Okay? Go sa liig. Doon ka maganyan, sa may liig niya. Go. Sa bewang ka. Sa bewang. Wait lang. May iba, no? Napapansin niyo, may iba. Ay! Wait lang! Hindi kayo makap, RJ. Nakabulsa yung kamay mo. Okay. I-ano natin, ha? Sige, assist ko. Okay, hindi ka. Walang alisan. Okay, ready? And mauna ka muna siguro, ate. Princess, go. Yakap. Yakap sa leeg. Sa leeg niya. Sige na, go. Tapos yakapin mo, sir, sa lahat. And sa forehead. Wow, ganun lang. Okay, oy! Pero tingnan iso kay Princess. Okay, Princess, ay. Uy! Hari nyo. Okay, Jay. Tindog ka lang subong, ha? Hindi ka magsikahinalin, ha? Kay si Princess. 1, oy! Random daw kita, dali, oh! 1, 2, 3, forehead lang, ano, igang, ha? 1, 2, 3, forehead, go. Ano man inyo, man? Forehead lang, Princess. Ang rito. Sabat ka ginakinig ka, abi. Tama na, napaos na kami. Gadali ka na siya matupa. 1, 2, 3, and kiss the forehead. Ay, ganyan na lang. Pag naging kayo, anong tawagan nyo? Dito ko nga, RJ. Anong magiging tawagan nyo? Baby. Baby, ito na. Mangako ka muna kay Princess. Ay, kay baby mo. Baby. Ano saban mo? Ano saban mo?